Yan mga kadodong, dito ako ngayon sa Kanyakan na talagang mainit na sa Maynila. Kaya dumadayo muna ako dito para papalamig man lang muna, kahit sandali man lang, isang araw man lang mga kadodong. Hello, shout out! Ayan sila, papalamig, Maynila kayo, Maynila, galing Maynila, shout out! Yan, mga maliligaw yan sila. Okay. Yan, dami mga maliligo mga dong, at saka yung mga cottage nila mga dong, diretso to hanggang doon sa baba. Yan, saka safe dito mga dong, no, dahil inulit ko, maano lang siya dito, mababaw lang. At kung dala-dala yung mga bata, talagang safe, babantayan mo na lang sila. At hindi ka naman masyadong kakabahan dahil kung mawala yung manay mo na ng kunti ay mababaw lang yung mga party. Tsaka mayroong lifeguard dito mga dong. Maganda rin mga kadong. At napakamura lang yung entrance dito mga kadong, para lang makapasok ka ay halagang 20 pesos ay makakarating ka na dito. Ngayon yung kanila namang cottage, tulad yan mga kadong, yan maaaring arkilahan lang lahat, mga cottages yan. Yung nag-arkila kami mga kadong ng cottage, halaga 300 pesos lang, sud ka na, no? Ganyan lang, para lang may lamisa at may upuan, magpapangalaga lang. Kaya talagang kung medyo kinakapos ka sa budget, sakto lang para sa pamilya, para lang makaligo mo lang, makapagpalamig mo lang sa katawan, magbabad-babad sa tubig, yan, mababang halaga lang. Kasama lang, i-enjoy yung pamilya ninyo. Kung sino mang gustong pumunta rito sa may Kanyakan, Bulacan, Barangay Bitungol, sakop ng Barangay Bitungol to mga dong. Yan, mga beach yan mga dong. Hanggang doon yan sa baba, giliran na yan. Yan. Yung dami na mga bata mga dong, mga liligo, ihaw-ihaw, para enjoy lang bawat pamilya. Yan, at may mga dala na silang baon. At ang iba naman, kadalasan kami dito rin kami nagluluto. Bili na lang ng ulam na pagdating na dito lulutuin. Mga bata mga to. Saka kung ano naman mga to, gusto nyo kumanta, may markilahan din na video okay. Yan, siguro naririnig nyo naman siguro yung mga sounds na sasagap siguro. May mga video dito na maaari nating arkilahan kung gusto nyo kumanta, para lubos na masiyahan yung bawat pamilya. Yung mga mahilig kumanta, makakanta rin. Puro yan mga kadong, cottage. Tapos dito ka lang, napakainit talaga sa Manila mga kadong. Umpisa na ng summer mga kadong. At mayroon ding life jacket. Yan, life jacket yan. May kumaway doon sa halik. Kumaway naman sa pala. Mga kasama ko pala yan mga kadong. Yan, sa malayo na sila. Wala na mo ba nagtagay-tagay pa. Pero kaway na yung isa.